Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Manoy Ganot. Taong 1958, Carnaza, Cebu. Sakop ng bayan ng Bantayan ang isla ng Carnaza. Napakalayo nito sa mga sentro, kaya na may bibihira lang yon kung mapuntahan ng mga nagbabakasyon. Sa taong ito kasi, napakahirap pa ng transportasyon sa karagatan. Ang tanging naliligaw lamang sa lugar na yon ay yung mga katulad nila Manoy Ganot na tubong namamalaot. Para sa kanila, wala namang espesyal sa islang yon maliban sa napakagandang karagatan na pwedeng gawing atraksyon. Bilang mangingisda ng dekada 50, alam na niya kung ano ang nangyayari sa mga islang napupuntahan nila. Ayon sa kanya, na ang Carnaza noon hindi pa gaanong matao. Merong iilan doong naninirahan, pero hindi pa gaanong kasibilisado. Minsan nga, dumadaan sila sa mga sityo noon para makipagpalitan ng kanilang mga nahuhuli. Ang tanging binabantayan nila sa lugar ay yung mga katutubong namumundok na bumababa. Sa lahat kasi ng taong naninirahan sa isla ng Carnaza, yon ang merong magagandang na ipapalit sa kanila. Isipin ninyo, 2 baboy ramo kapalit ng 1 kilong isda. Kung iisipin, lugi ang mga katutubo. Pero para sa mga ito, hindi na yun mahalaga. Wala silang kakayahan para mamalaot, kung kaya't na ituturing nilang isang malaking biyaya ang pagkain ng mga laman dagat. Maliban doon, sawang-sawa na rin sila sa mga karne ng baboy ramo. Dagdag pa ni Manoy Ganot na dahil sa kanilang kaugnayan sa mga katutubo, minsan na nilang napuntahan ang tribo ng mga ito. Sa lugar nito, marami kang makikitang hayop na inaalagaan. Ang mga baboy ramo noon halos hindi na mabilang, gawa ng kapag nakakahuli sila, pinaparami nila yon. Maliban sa ganoong uri ng hayop, marami rin silang nakitang ibon, kagaya ng mga pato de la mar. Paboritong-paborito yung kainin ng mga katutubo, buhat sa sarap ng lasa nito. Ika nga ni Manoy Ganot, kapag natikman mo yon, paniguradong babalik-balikan mo na. Sa halos ilang taon nilang pakikipagpalitan sa mga katutubong yon, hindi nila maipagkakaila, unti-unti na nila yung nakikilala. Nang mapagtanto naman ng mga ito na mabubuti silang tao, nagpasya ang mga katutubo na iharap sila sa kanilang pinuno. Hindi naman noon tumanggi sila Manoy Ganot, sa kadahilan ng kahit papaano, nais din nilang makita ang tirahan ng mga ito. Dahil sa pasya nila, binigyan sila ng ilang araw ng mga katutubo para maghanda. Ayon sa mga ito, 3 araw mula nun, kailangan na nilang bumalik sa isla. Hihintayin sila nito sa pangpang kung saan malayo sa baryo. Dagdag pa ng mga ito na iwasan nilang dumaan sa pangpang na malapit sa baryo upang hindi mabulilyaso ang kanilang plano. Matapos naman yung marinig nila Manoy Ganot at ng 3 niyang kasama, wala naman silang nagawa kundi ang sumang-ayon. Para sa kanila, napakahalaga ng bagay na yon, lalo pat itinuturing na rin nilang mga kaibigan ang mga katutubo. Nang maging klaro na sa kanila ang lahat-lahat, agad naman silang umalis sa isla ng Carnaza upang ibenta na ang kanilang mga nahuli. Sa paglipas pa ng mga araw, wala naman silang ibang ginawa kundi ang magtrabaho habang naghihintay. Nagtatabi rin sila ng mga isda nang sa gayoy meron silang pasalubong sa takdang araw na pagpunta nila sa lugar na yon. Pagtungtong naman ang araw na kanilang pinakahinihintay, maaga pa silang pumunta sa isla alinsunod sa napagkasunduan nilang oras. Di naman ganong nababahala sila Manoy Ganot sa kanilang lalakbayin, lalo pat malapit lang naman ang lugar ng Maya sa Carranza. Sa pagkakatanda niya, ilang oras lang ang bubunuin
para marating ang lugar na yon. Siyempre, nakadepende pa rin ito sa ganda at sama ng panahon. Habang tinatahak nila noon ang daan, agad naman nilang isinalansan ang mga isda nilang nakuha noong mga nagdaang araw. Para hindi ito masira, ang ginawa nila, dinaing nila ito. Yun kasi ang kalimitang ginagawa ng mga katutubo, kaya nasisiguro nila na magugustuhan ito ang kanilang ginawa. Bago pa man sumapit ang 7:00 ng umaga, narating na nga nila ang isla. Hanggat maaari, hindi sila lumapit sa pangpang ng baryo nang sa gayoy walang makapansin sa kanila. Bagaman meron silang mga nakakasalubong na mga mangingisda, hindi naman nila yun gaanong pinapansin dahil sa isip-isip nila, wala naman yung kaide-ideya sa kanilang gagawin. Maya-maya pa, nang marating na nila ang parte ng isla kung saan sila bababa, dali-dali naman nilang itinago ang kanilang bangka. Hanggat maaari, pinasok nila yon sa kakahuyan nang sa gayoy hindi ito makita ng kahit na sino. Kahit kasi kilala nila ang mga tao sa lugar, syempre, nag-iisip din sila na baka nakawan ang kanilang bangka habang nandun sila sa tribo. Matapos naman nila yung maitago, doon nila inumpisahan ang paglalakbay. Tumingin kayo ng maigi sa inyong daraanan. Hindi ito laot, kaya huwag kayong magpakakampante. Dito maraming makamandag na mga hayop. Kapag natuklaw kayo, wala na kayong magagawa. Katapusan nyo na yon. Paalala ng isang katutubo sa kanila. Nang marinig naman yon nila Manoy Ganot, maigi naman nila yung itinatak sa kanilang isipan. Para sa kanila, bilang ang mga katutubo ang nakakaalam ng mga bundok, wala sila roong magagawa kundi ang sumunod. Ang tanging mahalaga, makabisita at makauwi sila ng ligtas. Magbabandang tanghali na noon, patuloy pa rin silang naglalakad. Sila Manoy Ganot, bakas na sa pagmumuka ang labis na pagod, buhat sa matatarik na daang kanilang tinatahak. Pagtungtong naman ng 1:00 ng hapon, narating na nga nila ang tribo nito, kung saan doon bumungad sa kanila ang mga bahay ng katutubong naroon sa paanan ng isang malaking bundok. Sa unang tingin, agad namang nagustuhan nila Manoy Ganot ang lugar nito. Napakapayapa roon at sa ganda ng tanawin, paniguradong lahat ng problema mo mapapawi na lang bigla. Sa kanilang pagmamasid, hindi naman nila noon napansin ang paglapit sa kanila ng pinuno ng mga katutubo. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsilay naman nila sa kinaroroonan nito, doon bumungad sa kanila ang isang lalaking nasa edad 40, may makisig na pangangatawan, merong mga ukit at mga pilat na animoy ilang digmaan na ang nagawa nitong mapagtagumpayan. Meron din yung kasamang 2 makisig na lalaki na sa kanilang hinala naman, anak o gwardya nito. Dahil sa kanilang nakita, agad naman sila doong nagbigay galang habang inilalabas ang kanilang mga pasalubong. Pagbaling naman ng paningin ni Manoy Ganot sa taong yon, napangisi lang naman siya habang nagwiwika roon ng, "Magandang hapon. Pasensya na kung naaliw kami sa lugar ninyo. Hindi namin maiwasang mamangha dahil wala itong katulad sa aming baryo. Hindi ko lubos maisip na sa Islang Paraiso, meron pa palang nakatagong paraiso." Nang marinig naman yon ang pinuno ng mga katutubo, napangisi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Huwag kang mamangha. Ordinaryo lang ito. Nga pala, mabuti naman at nagtiwala kayo sa aming paanyaya. Maliban sa gusto namin kayong bumisita, meron kaming nais ibigay sa inyo na babala. Mabait kayong tao, Ganot. Kaya kahit sa parang ito, makatulong man lang kami sa inyo." Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, merong mga ibinahaging detalye ang pinuno ng mga katutubo na halos hindi naman nila gaanong maintindihan. Subalit sa kabila nito,
Hindi naman sila nag-isip ng kung ano. Para kay Manoy Ganot at sa kanyang mga kasama, sapat na para sa kanila ang makapunta sa lugar na yon. Ilang oras pa ang lumipas, unti-unti nang sumapit ang takip silim. Hindi naman sila noon gaanong nababahala, lalo pat bago sila umalis sa kanilang mga tahanan, nagpaalam na sila sa kanilang mga pamilya na baka sa mga susunod na araw pa ang kanilang balik. Kadalasan kasi yun ang nangyayari, lalo na kung panahon ng pagsilabasan ng mga isda. Sa pagsapit ng 6:00 ng hapon, napansin naman nila noon ang paghahanda ng iilang mga katutubo. Bawat isa sa mga ito nagtulong-tulong nang sa gayoy maipakita ang kanilang pasasalamat ukol sa pagdalo ng kanilang mga panauhin. Sa pagsapit ng gabi, nagkaroon ng kasiyahan sa lugar na yon. Kalayawan, paglalasing at kung ano-ano pang parte ng selebrasyon. Hindi naman nakatanggi sila Manoy Ganot sa nais ng mga ito, lalo pat parte yon ng tungkulin nila bilang bisita. Nasa kultura kasi nila na kapag dumalo sila sa isang handaan, lahat ng iaalok sa kanila, hindi nila dapat tanggihan. Makalipas pa ang ilang minutong pagsasaya, ramdam na nila Manoy Ganot ang kalasingan sa kanilang mga katawan. Yung dalawa niya noong kasama, panay na ang pagtawa kahit wala namang nakakatawa sa mga bagay na pinag-uusapan nila. Dahil sa nagkataon din noong hindi nila kasama ang pinuno ng mga katutubo, kaya na may nagkaroon sila ng pagkakataon para makilala ang iba pang naninirahan sa lugar na yon. Maya-maya pa, bahagya naman sila noong napatahimik nang umupo sa kanilang tabi ang pinuno ng tribo. Noong una, wala namang nasipat na kakaiba doon si Manoy Ganot pero pagsilay naman niya noon sa mga mata nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung parang sa ahas. Hindi yun kapansin-pansin pero dahil sa siya lang ang malapit rito, hindi niya maipagkakaila na totoo ang mga bagay na kanyang nakikita. Sa puntong yon, nakaramdam siya ng kilabot sa katawan, subalit hindi yun umabot sa puntong nababahala na siya para sa kanyang buhay. Merong kakaiba sa pinuno ng tribo, ngunit nasisiguro ni Manoy Ganot wala yung kaugnayan sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kung hindi siya nagkakamali, ang kanyang nakita noon ay parte lamang ng abilidad ng isang tamawo. Yun nga lang, naging palaisipan para sa kanya kung saang lahi at uri yon nabibilang. 2 oras pa noon ang lumipas, yung 3 niyang kasama tulog na. Siya naman noon, kainuman pa rin ng mga katutubo na parabang hindi man lang tinatabla ng alak. Pagkaraan pa ng ilang minutong usapan nila, doon na niya unti-unting nasisipat ang pagpasok ng iilan sa mga kubo nito. Nag-umpisa na rin siyang makasilay sa labas ng tribo na tila bang mga katawan ng ahas na paulit-ulit na umiikot sa lugar. Sinasabayan din niyo ng mga itim na baka na sa buong buhay niya, doon pa lamang niya nasilayan. Subalit dahil sa dilim noon ng buong paligid, hindi niya pa yun gaanong makumpirma. Para sa kanya, ang tanging nagpapatunay lamang ng pag-iral ng mga ito ay yung nararamdaman niyang tunog ng mga nilalang na yon. Dahil sa kanyang mga nasaksihan, hindi naman niya maiwasang mapatanong sa pinuno ng tribo kung ano-ano ang mga ito. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, dahan-dahan naman itong ibinaba ang hawak nitong baso habang nagmamasid sa kanya. Sa pagtitigan nilang dalawa, seryoso naman yung sumagot ng, "Mga bantayan, kapag nagpapahinga kami, sila ang nagpapanatili ng kaligtasan sa aming lugar. Manoy Ganot, panahon na para malaman ninyo, hindi pangkaraniwang isla ang Carranza. Karamihan sa mga nakikita nyo sa baryo, may mga lahing aswang yan. Oo, aaminin din namin, hindi kami pangkaraniwan. Pero kaya naming ipagsigawan, wala sa aming mga dugo
ang pagkain ng karne ng tao. Alam nyo, nagtataka talaga ako sa inyong grupo. Kung iisipin, napakaswerte ninyo. Biruin nyo, ilang taon na kayong pabalik-balik dito pero hindi pa rin kayo nagagalaw. Sigurado ako, meron kayong daladalang pangontra para sa kanila. Nang marinig ni Manoy Ganot ang sinabi nito, agad naman niyang ipinakita ang pangontrang palagi niyang dala. Isa yung patay na hambubukag na merong 2 buntot. Para sa mga hindi nakakalam, ang hambubukag ay isang uri ng butiki na lumilipad. Gamot yun sa mga sakit, pero mabisa din yung pangontra sa lahat ng uri ng mga nilalang na nasa kaliwa. Ang amoy nito, labis na kinagagalitan ng mga aswang. Matapos naman yung masipat ng pinuno ng tribo, tumawa lang naman yon habang nagwiwikas sa kanya ng, Kaya pala, ngayon alam ko na kung bakit hindi kayo nagagalaw. Pero tatanungin kita, Manoy Ganot. Alam nyo ba ang tungkol sa mga aswang na nasa baryo? Matagal ko nang alam ang tungkol sa kanila. Pero dahil sa mga ipinapapalit ninyo, nagpupumilit kaming bumalik. Tsaka isa pa, kami lang naman ang pinagkukunan nyo ng isda eh. Kapag nawala kami, paano na kayo rito, di ba? Pabiro naman niyang sagot sa pinuno ng tribo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, hindi na nila napansin ang mabilis na pagtakbo ng oras. Pagsilay naman ng pinuno sa buwan, napansin naman ito na malapit na palang sumapit ang hating gabi. Nang akmang tatayo na noon sila Manoy Ganot, laking gulat na lamang nila nang makarinig sila ng kakaibang pag-angil sa buong paligid. May mga napapansin na rin silang ibon na lumilipad sa himpapawid na tila bang nagmamasid. Noong una akala nila dadaan lang ang mga nilalang na yon, pero maya-maya pa, pag-atungal ng mga bantay ng tribo, agad namang ginising ng pinuno nito ang kanyang mga kasama. Sa isang iglap, napuno ang buong paligid ng mga katutubong may mga daladalang itak at sibat. Nagsindi na rin yun ng sulo na parabang alam na nila ang ibig sabihin ng pagtawag noon ng kanilang pinuno. Hindi naglaon, nagbuo na rin yun ng mga grupo kung saan nakatuon ang atensyon sa pagbabantay ng kanilang lugar. Dahil sa mga pangyayaring yon, naging palaisipan naman para kay Manoy Ganot ang mga nangyari. Paglapit naman niya sa pinuno ng mga katutubo, narinig na lamang niya yung magwikas sa kanya ng, Nilusob tayo ng kalaban. Gisingin mo mga kasama mo. Maganda kayo sa mga mangyayari. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, mabilis naman niyang nilapitan ang 3 niyang kasama. Ngunit kahit anuman ang pagpupumilit niyang gisingin ng mga ito, nanatili yung walang malay buhat sa labis na kalasingan. Ilang minuto pa ang lumipas, minabuti naman niyang humingi ng tulong sa mga katutubong napapadaan sa kanilang lugar. Mabuti na lang, merong nakinig sa kanya, kung kaya't nagawa nilang makapagtago ng sama-sama sa isang kubo. Habang nagkukubli roon sila Manoy Ganot, saksi naman siya kung ano ang mga nangyayari. Ayon sa kanya, napagpasok nila sa loob nito, sakto naman ang pagtilapon ng isang dambuhalang ahas papaloob ng tribo. Dahil sa pangyayari, napilitan na ang mga mandirigmang katutubo na makipaglaban sa mga aswang na sumugod. Wala siyang naririnig na usapan doon, purong sigaw lamang at pag-aangil. Dagdag pa ni Manoy Ganot na buong buhay niya, yon ang pinakabrutal na pangyayari na nasaksihan niya. Sa maniwala man kayo o hindi, halos mag-iisang oras na nasaksihan niya ang pakikipaglaban ng mga katutubo. May ilang mga namamatay pero hindi yun sapat para masindak ang mga ito. Maya-maya pa, dahil sa pangyayaring yon, doon na lumabas ang mga albularyo ng tribo. Binubuo ito ng 4, subalit ang 4 na yon nagtatangan ng lakas na halos 100 sa kanilang bilang. Nang masipat naman yon ng mga aswang,
Sinubukan naman nila yung pabagsakin, ngunit dahil sa lalim ng mga karunungan nito, wala silang magawa kundi ang mabigo. Sa harap naman ng pinuno ng tribo, naroon yun sa unang pangkat, walang patid na nakikipagdigma sa mga aswang na nasa kaanyuan ng mga ibon, aso, at buhaya. May mga kalabaw din siya noong nakikita na mayroong matatalas na mga sungay at nagliliyab na mga mata. Base sa salaysay ni Manoy Ganot, hindi basta-bastang namamatay ang mga kalabaw na yon. Kinakailangan pa yung pagtulungan ng 5 katutubo bago ito tuluyang mapabagsak. Nang mapagtanto naman yon ng pinuno ng tribo, mariin naman itong ipinag-utos sa kanyang mga mandirigma na kung maaari unahin ang mga kalabaw na nagpupumilit bumasag sa kanilang depensa. Pagkarinig naman ng mga ito ng abiso, walang pagdadalawang isip naman nilang pinagkumpulan ang lahat ng kalabaw na kanilang masisilayan. Dahil sa ginawa nilang taktika, inakala nilang mapapaatras na nila ang mga ito, pero bago pa man nila magawa, laking gulat na lamang nila nang magpakita sa kanila ang isang matandang aswang na may butas-butas na pakpak. Sinubukan pa yung sugurin ng mga mandirigmang katutubo, pero lahat sila namamatay sa mga kamay nito. Pagsilay naman ng pinuno sa mga nangyayari, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang mga kasama na maghintay sa hudyat niya. Matapos naman itong marinig ang kanyang utos, bahagya namang tumigil ang umaatikabong labanan. Sa puntong yon, nagkaroon ng pagkakataon ng matandang aswang na makapag-uwi ka sa pinuno ng mga katutubo ng, Akala ko pangangaso lang ang gusto nyo ritong gawin. Bakit kayo nang hihimasok ng hindi nyo dapat panghimasukan? Hindi ba? Bago namin kayo rito pinatira, meron tayong kasunduan. Manananahan kayo rito ng payapa, kapalit ng hindi nyo pakikialam. Mukhang nakakalimutan nyo na yata ang kasunduang yon. Dato Tarik. Nang marinig naman yon ng pinuno ng mga katutubo, agad naman itong ibinaba ang hawak nitong itak habang seryosong sumasagot sa nilalang na yon ng, Hindi ako nakalimot sa kasunduan, pero hindi ko rin pwedeng maipagsawalang bahala ang aking mga kaibigan. Alam mo naman, Manti Umad, ngayon ko lang ito ginawa. Ikakatuwa ko sana kung pinalagpas nyo na lamang ito. Wala namang kaming ginagawa sa kanila, kundi turuan sila ng pamamaraan sa lugar na ito. Alam kong matagal nyo na rin silang kilala. Alam ko ring ilang beses nyo na silang pinagbalakan. Siguro, yan ang pinuputok ng galit ninyo. Sa loob ng ilang taon, nanatili kayong bigo. Dahil sa sinabi ng pinuno ng mga katutubo, hindi na nga napigilan ng nilalang ang galit nito. Sa isang iglap, agad naman itong inutusan ang mga alipores nitong muling makipaglaban. Pagsilay naman doon ni Dato Tarik, buong puwersa naman siyang sumigaw, hudyat ng kanilang katapangan. Pagbanggaan naman ng kanilang grupo, kitang-kita naman ni Manoy Ganot kung papaano itulak ng mga katutubo ang mga nilalang na yon. Sa tulong na rin ng kanilang mga albularyo, naging madali na lamang para sa kanila na lipulin ang grupo nito. Hindi naglaon, tuluyan na nga nilang nasukol ang matanda, kung saan bakas naman sa pagmumukha nito ang labis nitong pagkabahala. Sinubukan din itong tumakas pero hindi na yon pinaunlakan pa ni Dato Tarik. Habang sinusukol nila ang matanda, paulit-ulit naman nila yung sinugod. Una nilang pinuntirya ay ang mga galamay nito hanggang sa dumating ang puntong bumagsak na ito sa lupa. Bago pa man yun makatayo, walang awa naman yung pinugutan ng pinuno ng tribo at kasabay nito ang pag-angat niya sa walang buhay nitong ulo. Matapos ang mga pangyayaring yon, nagdiwang ang lahat buhat sa tagumpay na kanilang nakamit. Ayon kay Dato Tarik, matagal na nilang sakit sa ulo ang nilalang na yon dahil sa dami ng mga kalahi nito. Isa rin yun sa mga namamahala sa baryo, kaya na may inaasahan nila
unti-unti nang bababa ang presensya ng mga nilalang sa lugar. Sa pagsapit ng sumunod na araw, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, kasalukuyan na nilang inihahanda ang kanilang bangka. Yung mga kasama niya noon, walang kaide-ideya sa mga nangyari, kaya na may minabuti na lamang niyang hayaan ito. Magmula noon, naging madalang na ang pagbalik nila sa isla. Minsan isang beses na lamang sa isang linggo kung pumanhik sila roon para tulungan ang mga katutubo na matuto sa mga kinakailangang gawin para mamalaot. Ayon kay Manoy Ganot na habang lumilipas noon ang araw, mariin namang inilahad sa kanila ni Dato Tarik na unti-unti na nilang nalilipol ang mga nilalang sa islang yon. Magmula kasi noong dinayo sila ng kanilang mga kalaban, ora mismo nag-alsa sila ng pakikibaka laban sa mga ito. Naniniwala ang pinuno ng tribo, hindi na nila yon dapat pang patagalin, lalo pat magiging mapanganib yon sa mga kalahi nila. Sa paglipas pa ng mga taon, wala na ngang naging balita si Manoy Ganot sa isla. Malayo man sa mga kaibigan, nanatili pa rin ang maganda nilang alaala sa kanyang memorya. Hanggang sa pagtanda noon ni Manoy Ganot, ni minsan hindi niya nakalimutan ang tungkol sa digmaan sa pagitan ng mga katutubo at mga aswang. Laking pasasalamat lang din noon ni Manoy Ganot na nabuhay siya ng matagal sa isla na yon dahil sa meron siyang tangan-tangan na napakalakas na pangontrang patay na hambubukag. Okay, opinyon ko sa kwento. Ngayon ko lang narinig na pwede palang gawing pangontra yung hambubukag. Actually, yung mismong hambubukag, ngayon ko lang narinig yan. 'Di ba? Ang sabi, kahalintulad daw to ng butike, pero lumilipad. Hindi kaya ito yung tinatawag na Draco o mas kilala bilang Draco Lizard o Flying Lizard? Kasi alam ko nakakita na ako nito Maliit lang to Di ko alam kung gaano kalaki yung maximum na laki nito. Pero yun nga, mahilig to tumalon-talon sa mga puno. Pero hindi basta-bastang mga puno. Yung matataas. Tapos ngayon ko lang nalaman na yung pinato yung katawan nito, yung patay na katawan, pwedeng gawing pangontra. Ano kaya to? Pwede rin kaya itong babaran ng langis. Tapos pahid mo siguro sa dingding ng bahay mo kung ayaw mo merong mga nasa panig ng kaliwa na umaaligid dun. Kasi ang sabi sa atin ni Manoy Ganot, ayaw na ayaw ng mga nasa kaliwa yung amoy nito. Diba? Ang sayang lang, no? Kasi hindi siya todong na-highlight sa kwento. Ang mas na-highlight yung tungkol kila Dato Tarik, which is para sa akin very good naman, tsaka ang ganda. Para silang mga tamawo o hindi ko alam, parang nasa lahi ng engkantong ahas. Diba? Kasi yung mga mata nila parang sa ahas Pero overall, ang ganda ng experience ni Manoy Ganot. Sayang lang, isang episode lang no? Kasi maski siya, takot nang bumalik doon sa teritoryo nila Dato Tarik. Pero kung magiging series to, napakaganda nito. Lalo na kung ma-highlight yung hambubukag. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.